Ipeta mo kaya mak mo, kami mabaya manawa. Ibot-ibot kayo mo, tumtuma ha? Hanging kawatan. Nangataka tigpeso, basuan ta ko. Ayaw na ba? Kuan, kumuna ako Derek. Di ako. In kuan, kabataan, no na. Uy, kung di mo mga kabataan ini. Nda! Oto! Yato barang, yung mga anak mo na manawan. Nangayok ka usin, mami sila kuno ito Diyos. Tas ko na barang, kaya wainsin ko tiya tao-tao piyato. Kada naman sila sa kwa mga anak mo. Magtangis ba, mga anak mo bang di karilan, meruntod kakaran. Sari na ba ay nakalbata di San Masip. Pili na dyan tumuto yung kawaan nila. Kaulong San Mabata yan. Ako po nini kurasap kajakahan. Kaurak kumansanin biya mawat-wat ko. Nang kanda saya, meron natawaran muka ko, iniat ko anak mo, biya sinanak ko. Na mayroon na ba siya biya nagtawad kay mo. Sukul sin biya mga tiyature sa biya mga pagniat mo anak ko. Para sa ko na lang nagpitaw. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Siya baka maminoy piyaking ka mo. So patod ka mo ini mami Diyos pa kuan. Wedyak mo nagpenang kan babo mo. So nagamo ka to mo nawasa na mabatay nagulan-ulan na ini. Tapos na nagi ko kadyo, tas ta kamoy nangan kuan Diyos. Nakamana matupa ko nabasa na kami ang sinulan. Tuka mo, pagsalin ko matu. Uy, kamu yan na? Ayaw ko magbeta-beta kaya nyo? Magbeta-beta. Suntok sa mga using niya, ha? Ibeta mo kaya mo, kami mabaya manawa. Ibot-ibot kayo mo, tumtuma, ha?